Naghahanap ka ba ng vlogging mo for setup? At malay mo, ito na ang sagot sa katanungan mo. Gusto to sa mga makakatulong sa'yo para mas gumanda pa yung quality ng content mo. Well, nasa tamang channel ka. Ay naku, walang nakalagay. So guys, cartoon lang siya. Gago! Papayag ka nun, cartoon ka lang. Pagkatapos, binalot-balot ka. This what it look like. English yun ah. Hi guys! Welcome back to my channel. It's me, Jello Babe. I'm baby na may wangay. For today's video, ang gagawin natin today is unboxing! And kung bago ka pa lang sa channel ko, make sure na na-hit mo na ang subscribe button at ang notification bell para hindi mo miss ang mga susunod kong upload. Let's do the unboxing guys. Ito guys is in-order ko sa Shopee. Since nahihirapan ako, ang pili ko kasi upload na ako sa video ko, tapos ine-edit ko pa siya, minamaximize ko pa yung volume dun sa iMovie. So, I think kailangan ko talaga ng label this one na in-order ko sa... Saan ba to? Ang shock ka ba? So, ayun guys, microphone label micro vlog podcast. So, order ako nito. Gusto ko siya i-try. Tignan natin kung may pagbabago ba with or without microphone. Ito guys ay binili ko sa Teco Zero Shopee. Tapos nabili ko siya ng 199. Pero nung nagkakalaga siya ng 219, cash on delivery siya since meron siyang shipping. So tara, buksan na natin to. Hindi na tayo patumpik-tumpik pa. By the way guys, habang binubuksan ko pala to, may chika lang ako sa inyo. Lumating siya 3 to 4 days. Few moments later. Tadaan! So guys, cartoon lang siya. Gago! Papayag ka nun, cartoon ka lang. Pagkatapos, binalot-balot ka. Pero ang ending... So, ayan guys, as you can see, naka-pouch siya. Ay, eto guys yung itsura niya. This is what it looks like. May English yun ah. Try na natin siya. I-try na natin ang mahiwagang mic para sa inyo. Hello? Charot, wala pa. Hello guys. Hello. Sound check. Hello guys, naririnig niyo ba ako ng mas malinaw? Kung naririnig ba ako? Wait lang, i-clip ko lang siya ng banda. Ayan. Para ko ini-interview ah. Okay guys. Okay ba siya? Naririnig niyo ba ako ng maayos? Compare din kanina na wala akong microphone na gamit. So, which one yung mas maganda? Ano sa inyo guys? Ituloy-tuloy ko na ba siya? Check natin. Kung naghahanap kayo ng murang microphone na lapel, try nyo order. Kung nagustuhan nyo, kung naririnig nyo naman ako ng maayos dito sa ginagamit ko ng microphone lapel ngayon. This one is 3.5M, yung normal na jack na ginagamit. Pwede rin siya sa iPhone, yung mga ganitong 3.5. Kung naghahanap kayo ng microphone lapel for vlogging nyo, lalo na kung nag-start pa lang kayo, so try to visit the Teco Zero. Ipa-flash ko na lang sa screen ang kanilang page. Ayan. Ito na yung last, kasi dalawa lang naman yung item na in-order ko from Shopee. Shopee, ang dami, Shopee. 10,000! Ganun!
Shopee, Guys, beep, kung beep, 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 napapansin beep. nyo, kung medyo may mga redness ako, normal lang yan kasi tao tayo. Talagang nagre-redness tayo. Ganun talaga yung mga tisay. Okay guys, yung packaging niya ganito, parang basura lang, no? Parang basura. Yung ano niya, ito yung, bago ko siya i-unboxing. Ito kasi, in-order ko siya sa, tignan mo, wala naman itong nakalagay. Nagigigil na talaga ako sa mga shopping online na to eh. Ito ang bubuti na lang meron sa 10wish.ph. Papakita ko na sa screen, ayan. Itong in-order ko is matagal siyang dumating. Halos 1 week siya before dumating. Ewan ko, parang na-traffic siya. Ang dami niyang pinagdaanan. Ewan ko kung saan lugar to nagdaan. Nung trinak ko to sa online, nag-standby lang siya sa Cavite ng almost 3 days. Ewan ko na lockdown din siguro to si item. Siyempre, intindihin na lang natin guys dahil kasi lockdown nga po. So, don't expect talaga na yung mga item na in-order natin through online is mabilis nating matatanggap. Mag-unboxing na tayo. Ang dami kong hanash. Ito guys, alikabok. Alikabok siya. Hindi mo sa nagmamaarte pero syempre naman, di ba? Ito na siya guys. Ayan. Okay, take a screenshot. Na hawak-hawak ang ring light, ang bagong ring light. Okay, tama na. So, ito na nga yung ring light natin. Ito na siya. Ta-da-da-dan! Ito siya guys. Ito yung stand niya. So, i-assemble natin siya ngayon as in today. Ito guys is mas malaki to. 26 cm siya. With tripod na siya. Bongga! Gusto mo yan? Gusto ko yan! Ting! Parang electric pa siya sa ibabaw na dahil ito siya guys, naka-bubble wrap siya. And meron siyang cord. And yung pinaka, ito, connector. Ting! Sound effect, pasok! Naka-bubble wrap na yung carton niya, then naka-bubble wrap din yung ring light. Yun yung mas maganda para safe siya at hindi crack, 'di ba? Kasi may mga nakita akong reviews dun sa Shopee, sa ano nila, page nila na yung iba daw nag-crack na, ewan ko ba't ganun. So double check lang natin guys, kapag umorder tayo sa online, kailangan po i-check natin din ng mabuti kung talagang okay siya, walang damage. Syempre, ayaw naman natin nun, di ba? O-order tayo sa online. Kasi online na nga, di ba? So, hindi natin siya nakikita talaga personally. So, makikita lang natin siya kapag na-receive na natin. So, kailangan double check natin. Ang hirap-hirap pa naman mag-process kapag return. Magpapa-refund ka ng, magpapa-replace ka ng item. Depende pa mismo sa page kung sobrang tagal pa siguro nung processing nila or nung process nila. So, kailangan check natin ng mabuti. By the way guys, habang ina-assemble ko po ang ating ring light, guys, nabili ko siya ng $9.99. Free shipping na siya guys. Not bad, di ba? Ito kasi is naman siya. Na-adjust mo naman siya. Nagaganyan mo siya kung ano yung gusto mong posisyon.
guys, na-set up ko na siya. So, ipapakita ko lang sa inyo. Feeling ko naman siguro tama yung pagkaka-assemble ko sa aking mahiwagang ring light. Ring light po, hindi ring light. Iwasan nating mabash. Ito na siya, i-open ko na ang ring light natin. Wow! Ito yung warm light. Medyo nakakasilaw siya. Grabe, para na akong... sige. Ang lakas maka-fresh, bes! Ayan, ganyan pa lang. Diba? Ganda. Ang ganda, diba, guys? Dala-dalawa yung ring light ko, guys. Ito siya, guys. Ayan. Medyo masakit sa mata siya kapag itinutok ko sa inyo. Tignan natin kung ito talaga yung pinaka-maximum ng light niya. Feeling ko ito na. Ito na siya. So, let's switch to another light. Yun. Ito yung very, very warm na siya. Yan, kung okay din ba? Nalakasan natin kung ito yung maximum niya. Ito na yung pinaka-maximum. Ito yung minimize niya. Ayan. So, yung maximum light niya, ganyan. So, ano yung mas maganda para sa inyo? Which one? Ito yung warm light na yan. Yan, ganyan. Oh, warm na warm. Pak. Guys, grabe. Lakas Iba talaga guys kapag pag may ring light ka talaga, mas gumaganda yung camera mo. Maganda na yung camera, yung phone, yung lens ng camera mo din. Maganda pa yung ring light mo. Ay, good luck. Okay, ang dami kong sinabi. Ito na yung last, yung plain lang na white light. Ang sakit sa mata, no? Imagine mo, dalawa. Ang ganda dyan, bes. Mas bet ko yung... Kasi ang lakas dito. Ito kasi, syempre, maliit lang siya. Ito kasi malaki na. So, tingnan natin. Ganda. Dala-dala. Artistahin. Ganun. So, ayun guys. Yung tatlong klase ng light niya. Ayan. Combination ng warm and light. And this, ito naman yung warm. And yung plain. White. So, maganda. Maganda siya. Ang ganda rin. Ganda? Naman to, para na akong kukunin sa kabilang buhay. Ipakita ko na sa inyo yung microphone and then yung ring light. So, dalawa sila yung in-order ko sa Shopee. Kung nagustuhan nyo unboxing ko sa mga items na to na for beginners, mga small YouTubers na naghahanap for vlogging setup nila. So, sana makatulong to yung pinakita ko sa inyo. And then, magagamit nyo rin naman siya, hindi lang naman kasi for vlogging. Magagamit nyo rin naman siya kung magsa-selfie kayo, especially yung ring light. Magagamit nyo siya, magsa-selfie kayo kung trip nyo mag-selfie sa bahay. Or pwede nyo rin ba siyang dalahin kahit saan din. Kaso nga lang, yun lang, kung matyaga kayo magdala-dala ng ring light kahit saan. Kasi medyo may kalakihan nga lang siya. Unlike dito sa maliit na ring light na ginagamit ko ngayon. And yun guys, sasabihin ko na rin yung review ko. For me, okay siya. Okay naman yung siguro yung sa mic. Kung wala naman siguro ako naging problema. Ewan ko na lang kung okay ba yung dating. And then yung sa ring light, okay siya. Wala namang damage. Yun yung sobrang kinatutuwa ko kasi walang damage. Kasi yung iba kasi na nababasa ko sa page nila, may mga damage. Yung pagdating ng item may damage. So far ito wala naman. Okay naman siya. Very good. Sana may natulong ako sa inyo kung naghahanap man kayo ng ring light and microphone para sa pagbablog nyo. And that's it guys. And let's move on for the shoutout! Pag ready na yung mga shoutout ko
Ako nagigigil ako sa inyo ha. Pag shoutout na kayo tapos hindi kayo nagko-comment. Shoutout kay James Mingito. Shoutout kay Aljan Studs Cycool Junaldo. Shoutout kay Jessa Charisma. Hello Pika, thank you for subscribe to my channel at sana nakasubscribe ka na sa channel ko ha. Don't forget. Thank you. Nag-comment siya sa latest yung latest video ko. Oh, yan na, shoutout na kita. I miss you. See you soon eh. Sana makauwi ako. Last but not the least, Maria Arlene Badike. Hi Arlene. Thank you sa pag-flex ng account ko. Alam mo yan. And napanood ko na yung latest vlog mo. Nakita ko. Natutuwa ako kasi may mga pa-cooking ka na ngayon ha. Masansado na si girl. May paluto-luto na rin. Hindi lang anak niya yung bida. Pati siya, bida na rin. Ano? Bida-bida? Ano ka? Si Jollibee? Arlene ha, huwag kang ma-offend. Alam mo naman, just go, joke lang yan ha. Huwag masyadong personalan. So, dito na po nagtatapos sa ating vlog. And thank you guys for watching. And this has been Jello Babe and Babe My Wife. Don't forget to like, share, and subscribe to my channel. And i-hit mo na rin ang notification bell for more videos. Thank you guys for watching. Bye! Bye guys! Bye!